Smile me. Ay. Bantay agad ni, mahilis ko. Sige ga. Ulit ka. Pwede tayo cooking Tanong din. ga. Sir? Pwede tayo Sprite. Ay, gang. Ano? Sabastos. Sino dapat? Hindi yan dapat. Kay classmate. Pakanan na sila. Ano sila? Ha? Palit ako. Dapat ito gang. May wala kaon. Kaya na. Dua ka buhok. Ha? Patiti ko. Puro Sprite og cook. Ta, di ko na siya. Hindi ka dang? Ano, ang tawag yung saan? Tubo.